Oh, Ay, tagalawang ini. Sin o sa iyo ang magtakgason. Nanakgas ba kayo? Ano? Wala dara sir si Lupin. Ah, hindi kayo nagdala? Oo. Oh, may good news ako, may dala ko dito. Ikaw na yun. Matakgason ka? Ay! Anak ko mga urupod, magtakgason eh. Ayan, welcome back mga guys, mga kachaps. For today's video, mamimiyesta po kami ngayon sa Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar at abang-abang kayo doon sa mga kaganapan. Narito yung aking mga kasamahan, no? Ayan, si May Lilyosa at si May Pino. So, tara na guys. At ayan mga guys, nandito kaagad kami ngayon sa aming target, yes issue. Ito po ang Barangay Aruganga, bayan ng Lawang Northern Samar. At syempre doon po sa mga bago pa lang sa aking channel, ako pang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Lawang Northern Samar na maghatid sa inyo ng mga good vibes at magaganda at masayang kwentuhan at talakhakan at syempre ng pamimiesta at pananakgas. At ayan, nandito na po kami ngayon sa Barangay Aruganga at yung mga tita ko po nandito po sa likod ko. Sila po ang magdadala ng aming nasyarong dito, ng aming matatakgas. Ayan. At nandito na kami mga guys. Wow, nandito po yung kanilang plaza. Tingnan ninyo mga guys. At mamaya pupunta po tayo dito. Abangan po ninyo sa part ng ating vlog. Ito po dito yung sayawan sa kanilang auditorium ng kanilang Whisper Night. Grabe guys. Ang ganda po ng setup. Ayan oh. Tapos meron pang banderitas. Grabe. Mga guys. So, libot-libot tayo dito. Ang lawak na kanilang plaza. Talagang ma-enjoy nyo po ang inyong pagsasayaw. Ayan o yung kanilang stage. Napakaganda din. Aruganga. Ito po yung isa sa mga barangay ng bayan ng Lawang Northern Samar. At nandito na po tayo ngayon sa mansyon nila Kuya Ernie at ating Margie. Yung aking kapatid po ang katiwala po dito. Kaya nandito po kami mga guys. Dito po tayo kakain. Tara! Maupay nga gabi. May piminin o. Oo. Nga, mananakgas kami. Hi. Mananakgas ba kayo? Ano? Wala dara sir si Lupin. Ah, hindi kayo nagdala? Oo. Oh, may good news ako, may dala ko dito. Sino sa'yo matakgason? Tabarali mo ito, sino sa'yo matakgason? Ikaw na yun, matakgason ka? Ay! Anak ko mga urupod, magtakgason eh. Shoutout si Annalyn. May pimi. Tuod sa kang paidad talaga sa tawa pag pinamatok. Oo. Hoy, si Mana, ang kanya sinikalendaryo sa luyo, listahan sa mga patronan. Kada nakadto, gichichikan. Sa'yo pala nga, harap pala katuwa, diyan pala. Ata kayo, di malas na ito. Huwag na kayo sa akin mag-alaala. Masaya na ako makita kayong kumakain at lalo na kung mananakgas kayo. So ayan mga guys. Kumuha na tayo dito ng paper plate at kumain na tayo bago tayo dito mamburaot sa aking mga kasamahan. Ang dami-dami po mga bisita dito. Ayan, may love shoutout po and happy fiesta Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. At salamat po sa pagkakataon na nakapamiesta kami dito sa inyo. Ayan, nandito yung aking mga dadao. Kumukuha na sila ng pagkain. So, ito lang yung aking kukunin dahil alam nyo naman, mahihain ako. Pakunti-kunti lang. Ang dindamihan ko talaga yung iuuwi sa bahay. Ayun sila. Yung mga magbahog nasa likod ko. Oh, Ay, tagalawang ini. Sin o sa iyo ang magtakgason. Ako aminado kay para manakgas nga niya waray. Mo pay nga patron.
Manakgas kita? Nanay ko. Hindi yan. Hello. Hello, hello. Hello. Sige, asikasuhin nyo dyan. Huwag na kayo dyan mag-alaala. Bumahog kayo hanggat gusto nyo. Ayan guys, nandito si May Adil. So inaabangan natin kung mananakgas po siya ngayon. Ayun yung mga tita ko. May mga bag po ang mga yan. Hoy! Bisa may balak sa panakgas, waray na laki na to. So ayan mga guys, mga kachapsoy, isa na namang fiesta celebration ng ating na-unlock. Mega love shoutout and happy fiesta Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. Pagbati galing sa inyong nag-iisang maestro waray, nandito ang aking mamao na nagpa-reband, ang aking kapatid at ang aking dada. Abangan niyo guys ang part 2 ng ating vlog, ang sayawan po mismo dito sa Vesper Night ng Barangay Aruganga, Lawang Northern Samar. And again, happy fiesta Barangay Aruganga.